It's June 25. We'll find out the truth about an urban legend. Totoo bang dating sementeryo ang isang mall? Find out the real cost of drinking milk tea regularly. Tapos, puntahan na rin natin ang lugar na nagpasikat ng inuming yan. This is Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Gaano kahalaga para sa isang lugar ang ilog? Sa cradle of civilization tulad ng Egypt, andyan ang Nile. Sa modern city tulad ng Seoul, andyan ang Han. At para sa kalakhang Maynila, andyan ang Pasig. Ang ilog ding ito ang nagsisilbing daluyan ng tubig kapag bumuhos ang malakas na ulan. Sa pamamagitan nito, mababawasan dapat ang pagbaha sa ilang bahagi ng kalakhang Maynila kung malinis lang at walang nakaharang sa daluyang ito. Pero napabayaan ang kondisyon ng ilog hanggang sa dineclare itong biologically dead noong 1990s. Para buhayin ang ilog Pasig, itinatag noong 1999 ang Pasig River Rehabilitation Commission. When we do developments in the Pasig River in the next 15 years, it should already be environmentally compliant, and at the same time, the development should be climate change adaptive. Kasali sa 15-year plan ang pag-inaugurate ng 8 new environmental preservation areas ngayong 2019. Kasama rito ang pagsasaayos ng isang ilog at 5 estero, ang San Juan River, Estero de Magdalena, Estero de Cabalusuan, Estero de Pandacan Phase 2, Estero de Valencia Phase 3, at Estero de la Reina. Even if we have rehabilitated the main Pasig River, but if we do not address the source of pollution that is draining to the Pasig River, and unfortunately, they are the informal settlements that are situated on the 47 identified tributaries of the Pasig River. So that's the reason why now the rehabilitation program of the PRRC has expanded to the estero level. Kaya kasama sa pag-rehabilitate ang relocation ng estimated 4,000 informal settler families na naninirahan sa gilid ng mga daluyang ito. Ayon kasi sa Water Code of the Philippines, dapat may 3 meters na easement o walang nakatirik na anumang istruktura sa magkabilang panig ng ilog, pati mga estero. At noong December 2017, inaprobahan ng Department of Budget and Management ang pondong 111,078,000 para sa tuluyang pagsasaayos ng nabanggit na ilog at estero. Umani naman ng batikos ang PRRC nang lumabas ang 2018 COA report kung saan 5 sa mga proyekto neto ay may mababang accomplishment rate. Partikular na pinansin ng COA ang mataas na utilization o paggamit ng mga pondo para sa mga estero. Lagpas 90% na ang nagamit na pondo sa maraming estero. Pero napakababa naman ng porsyento ng accomplishment o yung natapos na, halos 30% lang ang pinakamataas. Halimbawa na lang ang Estero de Magdalena. Sa lagay na yan, ayon sa COA, nagamit na ang 96.57% ng 17 million pesos na pondo para ayusin ito. Pero ang accomplishment o natapos pa lang para sa pag-aayos na yan, 1% pa lang. Ang Estero de Magdalena po ay sakop din po namin. Simula po ito sa may Soler, up to dito nga po sa may dulo ng Relaya, sa may Reina Regente. At alam naman po natin, ang pinaka-major na talagang problema sa estero ay ang basura. Aware din naman ako sa ginawa ng Pasig River Rehabilitation Commission kasi in fairness sa kanila talagang tinawag nila, nagkaroon ng consultation sa lahat ng mga barangay para sa paglilinis nito. Ang gagawa namin kami, yung basura namin, iniipon namin sa isang lagayan, tapos pag dumating ang basura, tinatapon namin. Hindi na kami nagdadagdag ng basura sa ilog. Pero hindi pa rin malinaw kung bakit 1% lang ng target ng pag-aayos ang natapos. Sabi ng isang principal urban planner, madalas na problema sa mga katulad na proyekto ang pag-aalis ng mga nakatira na. One of the reasons why the performance is low is probably has to do with the right-of-way acquisition. Dapat daw na plansya muna yon bago sinimulan ang pagpapagulong ng gasto sa proyekto. The thing that I cannot comprehend at this point is that why the allocation is made before the right-of-way has been secured. Ito rin ang pinakamahalagang punto ng report ng COA. Hindi sumunod ang PRRC sa itinakda ng RA number 9184 o Government Procurement Reform Act. Dapat daw nagkaroon muna ng pagpupulong sa may-ari o nakakasakop ng pagtatayuan ng mga proyekto bago mag-award ng kontrata. We are already in the process of clearing this our legal easements already. We had unforeseen events that we already cleared this area
and something propped up in the other side. Some unfortunate or somebody built the structure again, so we had to go back and demolish it. So now we're very strict already with the easements. We're putting fences already. We planned 1 year before. So during our preparation, hindi namin maiwasan na may sumulpot. At the end of the day, ito ang pangako ng PRRC. We will fast-track the projects naman, definitely. With the right-of-way issues, we will fast-track the abatement of our legal easements. We will finish it, our best efforts by the end of the year. Bilang mamamayan, dapat din tayo maging mapanuri sa mga ginagastos ng pamahalaan para hindi masayang ang buwis ng taong bayan. Pero bukod doon, dapat gawin natin ang ating parte na linisin at wag dudumihan ng Ilog Pasig. I'm Ardo Miravalles. I stand for truth. Our Foreign Affairs Secretary called our Vice President boba over the latter's remarks on the cancellation of diplomatic passports of ex-government officials. Richard, anong tingin mo sa latest? Well, first of all, it's not surprising or shocking. Our chief diplomat, no, let's not forget, he's our chief diplomat, is quite known for making incendiary comments and remarks against other countries, against our allies and friends, against celebrities sometimes. But this time, it's pretty strange. You have a cabinet minister insulting openly the vice president of the republic. And what makes it even worse is the fact that over the past week or so, our government officials have been contradicting each other right and left. So now it's not only contradiction, it's exchanging of insults, which I think just shows how divided our country is. I think it's also time for us to talk about what potentially guidelines, no? Yeah. Social media guidelines for government officials. But the thing is this, Atom, you already have a controversial president who already has a whole cachet of controversial statements and even more to come. Briefly, Richard, let's talk about the plan to cancel the diplomatic passports in the first place. Pwede bang gawin ni Secretary Locsin yan? It is within the purview of his power. If talaga sa tingin niya, this is for the protection of our national interest. Keep in mind here is that there is a Vienna Convention, so there's certain protocols that govern the treatment of diplomats and officials from other countries. So even if may karapatan yung Hong Kong or other countries to deny entry, even to people with official diplomatic passport, it's still the obligation of the Philippine government to ensure that the protocols were followed, that there was a due process in denial of entry to Secretary Albert de Rosario. So I think this is something that you have to keep in mind. And shouldn't our response be on a case-to-case basis? Does this warrant us canceling all passports of everyone from the past, when in fact a lot of our ex-diplomats can still carry on in their more private capacity, still relevant diplomatic duties? And by the way, Atom, this is not surprising with this administration, right? This is a government whereby the president sees a scene, since a dirty sea or an area, and then he shuts down the whole place. This is exactly what happened in Boracay. Or in the case of Canada, we have a problem over garbage. The next thing you know is suddenly yun, pinaalis yung ambassador natin. Sa China, yung nabangga yung This bangka. is the interesting thing. Pagdating sa China, biglang our president is so calibrated. He really watches his every word. So it's really the lack of consistency here that I think is problematic. And lack of consistency raises bigger question about what is the true intention and motivation of this administration. How come when it comes to China, they sing to a different tune? And I think this is why consistency is important, because that's a way for you to prove that you have a good intention, that there's something behind what you're doing. So ito yung problema natin ngayon. Ang mga Pinoy ang hiling magpunta ng mall kahit lang magpalamig. Pero paano kung ang lamig na naramdaman mo ay nakatitindig balahibo? As Marilabaw visits a mall rumored to have been built in a former cemetery. Muling nag-viral sa social media ang isang mall dito sa Metro Manila na di umano'y may nagpapakita ng multo. Gaano kaya ito katotoo? Sa research din ng balay.ph, kasali ito sa top 7 na the most haunted places in Metro Manila. Kaya di natin pinalagpas ang pagkakataon na bisitahin at puntahan ang sinasabing mall na ito na dati palang public cemetery ng isang lugar. Nasa loob tayo ngayon ng mall kung saan
hinahanap natin yung iba't ibang CR na meron sila dito dahil ayon sa kwento at doon sa kumakalat sa social media ay doon daw nararamdaman sa may palikuran ng CR at doon sa may sinihan. So tayo ay umiikot ngayon dito sa loob. Saan ba yung CR natin dito? Ha? Hindi dito? Balik doon? So ayun kay Irene, isa sa mga nagtatrabaho dito at naglilinis dito sa palikuran. Talagang may nararamdaman din na bata na naglalakad at minsan nakakita pa daw siya ng kamay, no, doon sa salamin dito sa palikuran na ito. Pero kayo, naniniwala kayo? Oo, kasi kahapon na. Kahapon? Tapos, kahapon may Yung bakat ng bata. narinig mo? Hindi naman. Saan mo nakita? Yung pag-open ko dun sa babae, yung kamay. Saan mo nakita? Sa salamin ng babae. Sa mga babae? Sa CR ng mga babae? Hindi, sa salamin talaga. Saan? Pag sinasadya yun ng bata sa taas Saan banda? Tapos ginaganyan. Pag sinasadya yun, yung pag isadya ay gano'n. Yun, nakaganon ka. Nakaganon. Ma'am, saan no ang sinasabi nila? Sa may Sinihan. CR sa may 5th floor? Sa sinihan? Tapos doon yung may Yung mga nagpaparamdam ng sabi kasi may mga kwento-kwento na pag nanonood ka na kala mo marami tapos wala pala. kayo ma'am na-try niyo na po? Ha? Hindi pa? Taas eh. So tayo po ay nasa loob ngayon ng sinihan at inobserban natin kung ano ba yung mangyayari dito sa loob. At ako mismo medyo kinakabahan na at medyo natatakot na dahil dito sa loob wala masyadong tao. May nakita akong dalawang matatanda pero iwan ko kung totoo ba talaga silang tao o medyo gusto ko nang umalis dito sa loob dahil nga madilim tapos kunti lang talaga yung tao dito sa loob, so medyo nakakakilabot talaga. Ang matagal ng usap-usapan, dati raw itong sementeryo ang pinagtayuan nito. Kaya nagtanong-tanong ako kung nasaan ba ang Alabang Public Cemetery. Tay, hindi mo ba alam saan ang Alabang Cemetery dito? Alabang Cemetery. Mall. Yan, yan o. Alabang Cemetery yan dati. Saan mo dito yung public cemetery dito sa Diyan, Alabang? diyan sa may mall ngayon. Tay, may dyan po nalibing, sabi mo nalibing dyan yung mga... Oo, yung nanay ko tsaka kapatid ko, dalawang kapatid ko nalibing dyan. Nay, saan mo yung public cemetery dito sa Alabang? Diyan lang yan sa lugar ng mall. Ganon? Tapos, bakit to siya... Tapos public cemetery yan dati? Dati. So nilipat? Nilipat. So wala akong kapamilya na nalibing doon? Meron yung aking lolo at saka yung aking biyanan. O dyan lahat na palibing. Wala pang public cemetery po ay yung yung ngayon po ay yung mall. Dati yan mall, ngayon no. Yan ho yung dating public cemetery ng Alabang. Napakalalim sa kulturang Pilipino yung pagpapahalaga sa mga libingan, mga sementeryo. Bago pa man dumating ang mga Kastila, marami na tayong mga lugar na pinaglilibingan. Ito ay mga kuweba o kaya mga ilang na lugar. Yun ay kinoconsider ng mga sinuunang Pilipino na sagrado kung kaya't hindi nila ito iniistorbo. Ang konsepto kasi ng sementeryo,
dinadalaw natin ang patay dahil ayaw nating ang patay ang dumalaw sa atin. Kumpirmado mang dating sementeryo ang mall na ito, hindi pa rin nating tiyak kung may kinalaman ito sa mga nagpaparamdam daw at kung meron talagang nagpaparamdam. Para sa nakakarami, ang mall ay isang pasyalan o tambayan para kumain, manood ng sine o mag-shopping. Pero hindi natin alam na may ibang mall na may malalim na pinagdadaanan na dapat intindihin at respetuhin. I am Asmari Labaw and I stand for truth. Pinoys are still gaga over milk tea. But what if you reduce your consumption or skip this habit altogether? Shai Lagarde breaks it down for us. Sarap ng milk tea, no? Pero alam mo ba, kung hindi mo yan gastusin sa milk tea, pwede kang makaipon ng up to 30,000 a year. Ganito ang mindset ng 16-year-old na si Catherine David. Simula pa nung 7 years old ako, nag-iipon na talaga ako. Kunwari pag may mga Christmas party, ganun, nagbibigay sila ng aguinaldo, tapos hindi ko ginagastos. Binibigay ko lang kay mama para sila maglagay sa bangko. Magastos talaga ako pagdating sa mga damit tsaka sa mga pagkain. Tapos pati sa mga friends ko, pag lagi kami nag-hangout. Gusto ko rin kasi na balang araw makakapag-travel ako gamit yung sarili kong pera. May one time din kasi na nanakawan ako sa school. Tapos napafrustrate ako kasi pag nalaman nila mama yun, isipin nila na irresponsible ako pagdating sa pera. Yung ginawa ko na lang, parang nag-start ako ng business para may sarili akong pinagkakakitaan. Catherine sells baked goods and clothes to her classmates at sumasali rin sa mga bazaar para madagdagan ng ipon. Na-open ko kay mama na gusto kong mag-start ng mga bank account. Sinabi ni papa, mas maganda daw kung mag-invest na lang daw ako sa mga mutual funds or mga stock market kasi kikita ka daw talaga. Pag marunong ka kung paano maghawak at saan ilalagak ang iyong pera, ang tawag dyan ay financial literacy. Sadly, marami pa rin sa ating mga Pinoys ang palaging kapos sa budget, or worse, nababaon sa utang as they fall prey to scams. Following the recent news on the alleged fraud of Kappa International Ministry kung saan 50 billion pesos umano ang ikinalugi ng investors, sinabi ni Senator and Economic Affairs Committee Chair Sherwin Gatchalian na dapat na sigurong ituro sa high school ang financial literacy. Sa ngayon, wala pang official move para isulong ito. Naabutan natin dito ngayon ang ilang estudyante from Fort Bonifacio High School at tatanungin natin sila kung anong tingin nila tungkol dito. Kumusta yung mga finances natin, guys? Meron ba kayong mga ipon? Paano ba kayo mag-handle ng money? Ano yung spending habits nyo? Sa baon ko po, nagtitipid lang po yung mga pang-arawan na binibigay po ng nanay ko. Yung baon ko po is 25% po nun pinapangkain ko and yung the rest, 75% ipon po. Everyday po, 100 po yung pinapabaon po sa akin ng magulang ko. Half of that po, sinisave ko na lang po para po may panggastos po ako every weekend. Binabudget ko po yung baon ko kapag may mga projects. Yung baon ko, minsan may mga natitira. Doon ko po ginagamit para hindi na po ako humihingi sa mga magulang ko kapag hindi po nila kaya magbigay sa akin. Yung pera ko po, 50 pesos lang po. Hindi po ako makain, basta inaano ko lang po yun sa alkansya ko. Anong masasabi nyo kung gagawing subject sa high school, yung financial literacy? Mas maganda po yung para matutong magtipid yung mga kabataan. As sa high school po, dapat bata pa lang po tayo, natututo na po tayong mag-handle ng money kasi hindi po natin malalaman po anong mangyayari sa atin sa future. Kaya dapat po, bata pa lang po tayo, marunong na po tayo sa buhay. We also asked the country's experts tulad ng insurance tycoon na si Peter Cayuto, financial management guru Bo Sanchez, and author Raymond Domingo na nagsulat ng Juan Disciplinado, a book on Pinoy success stories. It all started when I was still in elementary, since I'm managing our family business in Pondo, Divisoria. So from then on, my parents was able to teach me the value of hard work, savings, and discipline. Lahat ng mga produkto na whatever binabayaran nila is only good for today. Food, clothes, because whatever ang binibili nila, immediately may satisfaction for today. And financial literacy doesn't answer what is needed today. It's what's needed tomorrow. Sorry to say this, pero if you look around you, ang dami one-day millionaire. Tapos daming scams sa Pilipinas. Next generation, sana maturuan natin on how to handle money. The basics of investing, kasi for them, it's very intimidating marinig. Ano po yung difference niya from just saving your money in the bank? Tama ka, magkaiba yon. Hindi lalago ang pera sa ilalim ng kama. Dahan-dahan, ilagay sa bangko muna. Ano yung susunod sa savings account? Baka time deposit. Hopefully, mahati
kapatid natin sa stock market. Sasabihin ng mga tao, ay pang mayayaman yan. Hindi. I was able to teach my helper. She's now a millionaire. Ibig sabihin, wala pala sa edad o estado sa buhay. Kahit tayo, ngayon mismo, kayang aralin ito. Bawal lang ang huwan tamad. Ang financial literacy ay nagsisimula sa disiplina, so it's best to learn and practice it habang maaga. I'm Shy Lagarde and I stand for truth. July is fast approaching, and for Pinoy travelers, that means one last chance of visiting Taiwan visa-free, unless ma-extend ang privilege na yan. Anthony Esguerra visits the land of milk tea. Gusto nyo rin bang mag-Taiwandering? May good news dahil Taiwan will extend the visa-free program for Filipinos. Samahan niyo ako ngayon dito sa isang walking tour of Taipei City. Kaya naman, hindi ko na pinalampas makapunta sa the heart of Asia and of course, the land of bubble tea. Taipei ang capital city ng Taiwan. Twice ang laki nito sa Quezon City at ang population ng buong lungsod ay nasa 2.6 million. First stop is the Ximending Taipei or Ximending Youth Shopping District. It is Taipei's pedestrian shopping area that is open day and night. Pero kung trip mo lang maglakad-lakad, tsak na mabubusog ang mga mata mo sa colorful and lively scene dito. At syempre, pwede ring mag-food trip. And addictive milk teas are in every corner. Now we're headed to our next destination. I had to take the train this time, but it's just a short ride. Riding the train is fast and easy and not to mention, safe. Sobrang efficient at on time ang kanilang mass transportation dito sa Taipei. Nakakainggit, di ba? We're here at Taipei 101. Almost half a kilometer tall, Taipei 101 used to be the tallest building in the world when it opened in 2004. Going up to the observatory takes about 40 seconds lang. Ang bilis ng elevator. And once on top, you can see the panoramic view of Taipei City and its neighboring cities. Welcome to Taiwan! Nandito na tayo sa isa sa pinaka-iconic na landmarks dito sa Taipei, ang Chiang Kai-shek Memorial Hall. This is a monument for the Republic of China's former president Chiang Kai-shek. He was the leader of China until his government and army fled to Taiwan to establish a martial law rule there. The hall is surrounded by the National Theater and the National Concert Hall. All three buildings feature traditional Chinese architecture. Isa sa inaabangan dito ang formation or drill ng honor guards at ang lowering ng Taiwanese flag sa hapon. Nagtrending na naman recently ang Taiwan after its government announced that it might extend the visa-free program for Filipinos. The visa-free program is part of Taiwan's southbound policy, a policy that seeks to reduce Taiwan's dependence on China by opening its doors to its neighbors in Southeast Asia. Reaction mo, paano kung mawala na yung visa-free program ng Taiwan? Hindi na masaya, hindi na mas accessible sa tourist. Diba? I-extend pa nila na maging visa-free yung Taiwan kasi for the good din ng country nila parang dagdag din for their tourism. Sana may extend para by next year madadala pa namin yung mga family namin. According to Taipei Economic and Cultural Office in Manila, the number of Filipinos who visited Taiwan in 2018 reached 419,000. For now, Filipinos may enjoy the visa-free program until July na lang. Pero mukhang may good news at nakausap ko ang mismong ambassador ng Taiwan to the Philippines for that. This program actually, we already held a interagency meeting. I hope that my government could announce the extension pretty soon. Yeah, but we still wait for the official announcement in Taipei. Dagdag pa ni Ambassador Xu, they are now encouraging Filipinos to go back to Taiwan for the second or third time. At mismo ang mga airline companies and hotels ang nag-request na i-extend ang visa-free program. Now back to our walking tour. This is Taipei's North Gate. It's one of the 5 historic gates built across the city. Ang maganda sa gate na ito ay it's a passage to the old and the new in Taiwan.
So this is Dadoucheng, one of the oldest streets dito sa Taipei. Dinadayo itong Dadoucheng dahil sa kanilang napaka-special na temple. Ito yung Taipei City God Temple kung saan nandito daw yung isang matchmaking god. Kaya kung ikaw ay single na kagaya ko, baka dito na ang solusyon sa problema nating lahat. Ilang dekada nang nakatayo itong love temple na ito at very popular siya sa mga kabataang single. Many Taiwanese practice Buddhism and Taoism, so temples like this are plenty across Taiwan. The love temple incorporates both Buddhism and Taoism. Tatlo daw yung incense sticks na kailangan natin. Kala nyo naman mag-work, di ba? So ayan, nakapag-wish na ako. Abangan na lang natin, babalitaan ko na lang kayo pag nagka-love life na ako. Marami pang magandang i-explore dito sa Taipei. Basta may energy ka lang at may sense of adventure, tiyak marami kang mararating. In Taipei, I'm Anthony Esguerra and I stand for truth. And that's it for Tuesday. Please share this episode lalo na sa mga friends nyong mahilig sa milk tea. This is Atom Aralio together with Richard Haydarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.